So it's been a while and sabi ko wala na akong upload sa channel ko, but then I remember I have so much to haul mga guys, kasi bumili ako ng mga sandamakmak ng mga product, mga cosmetics product or mga makeup products mga guys. And yeah, sharing with you my first ever huge makeup huge. Hindi naman to ganong pero madami-dabi na din siya mga guys. So this would be my huge makeup haul of 2024. So, I am Inday Kradang. If you haven't yet subscribed to my channel, please do click the subscription button below. Alright, so gumastos talaga ako ng mga panibagong makeup mga guys this year. And yes, medyo mga affordable lang din to. Kasi yun naman talaga, no? You know the drill when Inday Kradang doing a whole makeup haul. So, magsisimula tayo dito. So, this is a self-adhesive lashes. Para siyang, ano guys, para siyang tawag doon, lash extension. Kung nakikita nyo ang aking pilik mata ngayon, ito yun siya mga guys. So, self-adhesive lashes. So, kung ayaw nyo gumastos ng, ng pagkamahal-mahal sa salon, magpa-eyelash extension. Magpa-eyelash extension mga guys. Kani, pwede ni. Daghan sa Shopee. Ikaw ra mismo magtapot sa imong kuan. Kay DIY siya. Do it yourself. Yun ang iyang peg mga guys, no? And mauni siya ang iyang band at lock. Muna mong gamiton. Mag-ano siya guys. Mag-ano ka. Magbutang ka ni. Mauni siya. Mura siya mascara na. I-ana-ana siya nimo. I-ana-ana. Bastos. I-mascara nimo siya. And then, you apply this. And using a tweezer, i-apply sa nimo niya siya una. Dayon. Imo na dayon siyang itaod using a tweezer. Kasi meron to siyang free na tweezer mga guys. Which is kini. Ayan, may free na siya. And then, pagkatapos mo siyang ilagay, ganyan, nandiyan, nakalagay na dyan sa ano mo. Ilalak mo na yan siya using this parang clear mascara. Ayan. Ting-ana na siya ka-easy mga guys. And, dugi-dugay na sabi niya akong lashes mga guys. Ayaw lang dyan siya tanduga kaayo gyud, diba? So, nakagastos sa kuwalig mga 500, mga dulan 500 gyud siya mga guys. But, worth it. Nakuhaan na siya kay, of course, akong gisample po sa akong mga friends. And next is kani. It's 3D and fluffy false eyelashes. Nga mura siya og kanang magnetic using this kani. This is a para siyang glue na parang eyeliner na din mga guys. You're going to line your something right here, eyeline, tapos ayahan mo siya ibutang ni iyang mga lashes and then mo pilit na rin na siya mga guys. So ing ana siya very comfortable to use or very convenient or very easy to apply mga guys. So, mao ni siya. From Maani ata to siya na gipalit guys. Parang nasa 100 plus ata ni. Medyo mahal. Medyo mahal din siya guys. Pero di kay ko kabalo mo gamit niya. Kay ko kabalo mo eyeliner. Next is from Maybelline. You know that I bought again some Maybelline products. And ito yung pressed powder na nabili ko. Gamit na siya. Ayan. Of course, Maybelline medyo may kamahalan din siya. Pero afford lang naman yun. Guys, mga drugstore product lang naman itong Maybelline. Itong Fit Me Matte Poreless na foundation. And then yung pressed powder nila. Of course, very known sa market. And bumili din ako ng pangkilay. Dual-ended na pangkilay which is 14 pesos lang to. Very lang to. Very nice gamitin. Though very affordable niya pero okay na siya. Okay na siya pang kilay mga guys. 14 pesos lang sa insik na store mga guys. And then na siya sharpener. O diba? Very convenient. 14 pesos na pang kilay at eyeliner. Pwede na. Next is bumili ako ng mga pang kilay which is talagang ito yung inaano ko yung paano magkilay mga guys. No? So bumili ako ng saan katerba ng mga pang kilay products. This 3 is from Focallure. I don't know if you know the brand, but Focallure is na siya sa Shopee. Ingana siya, brush na siya diha. Muna siya mong applicator. And then sa Pikas mga guys is it's a cream. Ganyan, oh.
Diba? I-dip lang nimo na siya diha dayon. I-try na to, para makita ninyo ha kung sound siya. Pero I will do anong mampud mga guys, a review with this product. Pero for today's video, mag-sample ta. Kasi hindi ako nakapangkilay. So, ana siya mga mems. Kumutangan para bagay po itong kilay. So, nipis lang akong ibutang kay cream ang good siya or something waxy. Cream brow. Namalit kong mga product because naman ko yung nagpa-makeup na ko og wedding for the first time in my entire life, mga day. So, mauto siya. Namalit kong mga new products. So, ana na siya mga day. Pero pwede naman na siyang bagaon kung gusto ka. Pero for today's video, moral dili lang sa siya na ko bagaon mo. Ano. So, ana siya mga guys. Ana iya ang peg niya. Next is kanin, the color black packaging from Focallure also. Is this one. Auto Brows Pen. Pen ba? Pero hindi naman to siya pen. It's not a pen. It's parang something, parang siyang brow pencil naman. Kasi yung pen, mura siya something eyeliner style. So, yung ano siya mga guys, no? Kung i-try sa atong brows, isapaw-sapaw na natin para makita ninyo. Well, anyway, ako ang pwedeng ipang review mga guys. So, we will do a separate video using this products. Diba? Para makita sab natong performance ano nga mga products mga guys. O, diba? Para ma-share na to kung unsa gyud sila kaanindot. Of course, sharing our professional experience, charot. So, ingana siya. So, this is from Focallure. Very nice kayo siya nga mga ano. And next is this one, a brow pencil also from Focallure. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, very thin siya talaga mga guys. Ayan o. Very thin siya. Ganyan siya. And then, what is good is meron siyang brush. Dual-ended siya. Yung ano niya is brush. Alright? So, next, para madali na tayo mga guys, kasi medyo marami-rami pa to ano ko, isi-share sa inyo. I got an O2O high coverage liquid concealer. This is what it looks like. And yeah, nagamit ko na to. And ang ganda siya. Ang ganda niyang pang-highlight mga guys. Ang ganda nitong pang-highlight. Diba? Talaga, at saka ang bango. So, we'll do a review also in this product. Ganda ng ano, packaging ng Focallure. Something like rose gold, something. And I got also, naisinamukan. I got also an O2O makeup setting. Diba? Ang bango nito. Ang bango nito, guys. It's a setting spray from O2O. And next is, I got right here a Kimuse highlighter and contour stick. Ayan, hi guys. And this is the highlight. This is from Kimuse, mga guys. Ayan. So, sabi ko sa inyo, marami-rami kong mga pinagbibili ko talaga. And I got also a BB plus CC cream from Organic Skin. Ayan siya. It's a BB plus CC cream, mga guys. From Organic Skin. Alright. Next is this blusher from Kimuse. It's a liquid blusher, mga guys. Ganyan siya. Ayan. So, kung bet nyo yung mga liquid blusher like that, available sa Kimuse. Next is this one. It's Organic Skin White and Bright Spray, mga guys. Sarap nito, ano, pang freshen up ng skin yung mga guys. Ayan. Spray mo lang yan siya. Bang, nakaka-fresh.
Ganyan siya mga guys. It's a whitening and refreshing face mist mga guys. Alright, next. Medyo gamay-gamay na lang. Next is this. Ayan, pang ano siya, parang tawag dun. Parang siyang pang eyeliner or pang eyeshadow or pang highlighter. Ganyan. And ganyan siya mga guys. O diba? Pang highlight. Pang highlighter. Here. Sa mga eyeshadow. It's from, ganyan siya mga guys. Sweet Mint. And I bought this from Shopee. And this one is a black. Pwede din siyang pang eyeline mga guys. Diba? Sweet Mint also. And this one is para siyang white na pang highlighter din. Ayan, mas lutang yung ano niya pagka white na kulay. And I got also right here eyelash glue. So kung mahilig kayong lagay ng mga false lashes, I got this two. This is the black one and the white one. So kung ano yung gusto niyo ilagay sa nyo, sa eyelash false lashes nyo, no? So mamili lang kayo kung gusto niyo ng black or white. And yes, that's it. Yun lahat yung ating mga hauls mga guys, no? And hopefully makagawa pa ulit ako ng mga ganitong haul. Magwaldas na naman tayo ng mga pera, charot. Mga pera talaga. And yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's video. This is my first ever makeup haul in 2024 and hopefully malagdagan yung ating mga collections. And of course, ma-enhance pa natin yung ating yung ating ability to do makeup works mga guys. Thank you so much and don't forget to like and subscribe in the Grodang channel and hope to see you in my next video. Bye!